Diyan na po'y hagdan mo. Last na hagdan. Last na hagdan ay mong kaon. Ano na lang lakwan. Hangak na po niyo. Namari ka dire, napakay pagdaanan. Napakay tuson ba bago ka makaabot sa babaw. May ka na yung hagdan na grabe ka. Habog, oh. Nakadyan, dala na ako tanggalon akong helmet. Yung maraging init naman. Wala na pandong. Pero maklaro na magyapon yung ako nawong. Ano eh? Ano yung ginoo diri sa Kaluya? Kung nagatubang ni siya sa dagat, diri. Kaya siya nagatubang. Kita na ko ninyo ang dagat oh. Oh, nindot kay bio. Kanang mga gagmay na mga GM. Muna kuan dia liguan na ang floating cottage. Kanang nag-blue puti. Muna yung mga diguanan dia na, daulor man sa pantalan. Gusto mo mga ligo? Anal mo dia. Oh. Wala man itong mga kandre. Kakadyam. Oh. Kanindo to view ah. Ano yung ginoo? Ano siya? Ano yung dagat niya siya? Dagat? Na? Pa yung diri? Ano yung diri? Ano yung ginoo? Makadya mo, makakita mo anong video ha? Arialan ninyo. Sulit nyo yung pag-ano yun diri. Kung hanginan mo, di mo hangakon. Kita na ko ng view ha. Muna ako agyan niya ako. Nagnaog na ko. Muna agyan ako nagnaog. Pauli. Shortcut na na. Muna ka jam. Nindot kay view. Nanay sa una di mga kajam. Wala suga. Karon nanay solar. Solar ni kuryente na siguro yung gamit lang mga kajam. Oh, hindi na ni solar. Nag-improve naman sa una na wala pa ni suga na. Nanay mga suga mga kajam oh. Oh. Munang hayag dirig magabi. Oh, gusto magpasilong. Init. Anay kahoy. Oh. Pasilunganan sa una wala ni. Kaya wala na tag-akay. Hindi rin magpasilong ng mga ani. Una ginadagutan ni kandila. Karon kay kuha na nila. Separate na nila ang dagutan diri sa kandila. Kay hugaw magug kayo sa una god. Hugaw kayo. Tao ni mga tinuluyan sa kandila sa una. Pero karon no gidagutan na pud nila bago na pud. Oh. Nahugaw na po. Hugaw siya tanawon basta na kandila. Gisiparet naman nila ni. Sa ubos. Pagkita na ko niya nagnaog na ko.